View deck dito pare. Mani. Ang lupit ng view oh. Morning guys, time check is 6 AM. Dito pa rin kami sa bundok. Ayan, nag-night camping kami dito lang naman sa malapit sa San Jose City. Ayan, sa ibabaw ng bundok. Hi guys, Jaira Mendoza here and welcome back to my channel. Tagal ko rin walang vlog no. City. Lamig dito. Spicy beef. Okay, stop over. Kain muna tayo guys. Breakfast. Yan. Bago tayo magpunta ng Mount Williams. Ano po, dalawang orange. Saan po dito yung bundok talagang pupuntahan? Doon pa po. Cup noodles. Malayo pa. Ito dalawa na yan. Spicy beef. Okay lang. Kapit lang. Tapos, Laban o. Dalawang, ha? Kakanino tinapay na. Hindi, okay na ako dun sa... Alright. Yan, on the way na kami sa Mount Williams.
Pahinga muna. Sobrang taas na namin, no? Look. Parang di pa namin nakakalahati. Pero sarap dito. Sarap ng hangin. Ayan. Kit tayo. Yeah. Woo! Akit po ako ng tuktok ng bundok. Okay lang yan, sanay tayo. Whew! Hingal ako dun. Ayan, ang ganda rito sa tuktok, guys. So, mag-outro na po ako. Thank you for watching and see you on my next trekking rides. So yun, please subscribe to my YouTube channel, Jaira po. Don't forget to subscribe, like, and comment. See you next time. Bye-bye. I love you all. I miss you all. Oh my God. Hi, Beshi! Shoutout sa'yo, Beshi. I miss you. Be-echo! Oh, be-echo talaga.